Bibi, lubong-lubo ka na, Bibi. Lubong-lubo ka na. Lubong-lubo ka na, anak ko. Tubo ng ngita mo, oh. Yung binti nito kasi binti mo siya, oh. Di ba? Hindi maganda. Oh, maganda. Hindi yun sa babae, pangit yun. Maganda yun. Kasi nga hindi siya makakapag, ano dyan, para siyang boksingero. Ba't ako man? Hindi ba ako parang boksingero? Para kang mountain climb simula nung pagkabata. Sexy nga ako eh, ano, Bebe? Kaya sexy din si Bebe. Dapat yung binti niya, yung binti ko lang. Okay. Bebe. Ang ganda naman yung batang yan, sobra. Sobra naman ganda niyan. Sobra naman ganda niyan. Grabe naman sa pagkaganda yung batang yan. Nag-birth ka na. Mag-birth ka na daw. Birth daw, Bebe. Di ba birth yun? Hindi naman kasi ganyan. Nakaupo kasi yun. Parang nakaupo siya. Ay, nakaupo naman siya. Nakaupo ba? Oo. Alam, parang nakatayo siya. Nakaupo siya. Gusto ko yung pinakaupo. Wala siya. Hindi naman siya inutot niya na kasi. Hindi Magbaburp pa Di yun. ba pa ba yan? Ano mo, yung isang burp. Yung nakalagay sa balikat.